Kumusta mga kaibigan? Magandang gabi po sa inyong lahat. Eto mga lods, babalik ng Maynila. Nasa unahan namin yung Peltranco. Ang Peltranco po mga kaibigan, ang pinakamatandang bus company dito po sa Asia at sa atin po dito sa Pilipinas, na nagsimula pa po ito noong pong 1914. Ang unang pangalan po nito ay Alatco. Mula po ito mga kaibigan sa nagtatagpo nito na isang Amerikanong serviceman. Ang pangalan po nito ay Albert Lewis Amen. At kasama po niya dito ang isa rin pong Amerikano na si Max Blaus. Ang ibig po sabihin mga kaibigan ng Alatco ay Albert Lewis Amen Transportation Company. Tinayo po nila ito sa Iriga City sa Camarines Sur noon pong July 1. Mayroon lamang po sila noon isang auto truck at pinangalanan po nila ang kanilang kumpanya na Alatco mula po sa kanyang pangalan. Ang unang ruta po nila mga lods ay mula po sa Iriga City hanggang sa Naga. At dahil naging successful po ito mga lods ay nagdagdag pa sila ng iba pang ruta mula po sa iba pong mga bayan dito po yan sa Camarines Sur, sa Camarines Norte, sa Albay at Sorsogon. At dahil po dun mga kaibigan, ang Alatco ang may pinakamalaking ambag sa pag-asenso po ng Bicol Region sa pag-transport ng mga kalakal at mga pasahero. At noon pong 1953, nagkaroon po sila ng pagkikipagsanib puwersa sa kumpanya po ng LT Bico Laguna Tayabas Bus Company na may biyaheng Quezon Province, Manila. Pero noon pong 1971, ibinenta din po nila ito at naging Pantranco South Express. At iba na po yung naging may-ari po noon. At noon pong 1974, nagdagdag po sila ng ruta ng Catanduanes, Samar at Masbate. At noon pong 1978, pinakilala at in-introduce na po nila ang kanilang mga air-conditioned buses na may biyahe pong Bicol ruta. At noon pong 1980, lumipat na po sila ng kanilang central office at terminal sa Pasay City hanggang sa ngayon. Sila din po mga kaibigan ang pioneer sa biyaheng Eastern Visayas, Leyte at Samar. At noon pong 1982, pinakilala po nila ang kanilang mga bus na Royal Class, air-conditioned coaches at may CR po. At ang Peltranco din, ang unang bus company na nagkaroon po ng computerized sa kanilang operation. At noon pong taong 1986, nagkaroon po sila ng biyahe sa Mindanao. Grabe, napakalupit talaga ng Peltranco. At ng taong year 2000 mga lods, pinakilala po nila ang kanilang 29-seater Gold Service Bus. Mayroon po itong bus stewardess na parang sa aeroplano para mag-assist sa mga pasahero. At parang kung di po ako nagkakamali mga lods, parang may free meal pa po ata yung biyahe na yun. At kung giniginaw ka naman, bibigyan ka ng bus stewardess ng kumot. Grabe, napakalupit talaga ng servisyo ng Peltranco. Kakaiba. Sobrang tagal na pero grabe ang servisyo nila. Nagkaroon pa po sila dati ng biyaheng Clark to Naiya to Clark, vice versa. Talagang hindi ka na-hassle sa biyahe sa dalawang pangunahing airport na yun mga lods. Pero sa ngayon mga kaibigan, parang wala na ako nakikita na bumabiyahe doon. Parang ibang bus company na po yung bumabiyahe na Clark to Naiya sa ngayon. Pero sa ngayon talaga mga kaibigan, mga lods, dami na nagsusulputan ng mas magagandang mga bus katulad po ng mga model ng Yotong, Double Dragon, Scania, Volvo at iba pong klaseng bus na model. Tapos iba-ibang bus company ngayon na napakarami na. Kaya marami na po tayong pagpipilian. Pero syempre iba pa rin talaga yung Peltranco na sobrang tagal na ng kanilang serbisyo. Halos 110 years na mga lods mga kaibigan ng Peltranco. Grabe, sobrang tagal. 110 years. At sa pagkakalam ko po mga lods mga kaibigan, meron po silang mga 250 units na bumabiyahe na talagang napakalulupit pa rin. Kahit na medyo syempre maganda yung ibang bus, pero iba pa rin talaga yung Peltranco. At isa pa mga kaibigan mga lods, napakalulupit ng kanilang mga driver. Talagang katulad ng aking idol na si Migo Pugsit na napakalupit na bumabiyahe sa Peltranco. Isa yan sa pinaka-idol ko rito sa mga driver. Kaya ako nasabi na malupit talagang Peltranco dahil napakalayo ng kanilang ruta na kanilang biyahe. Bukod po sa amin sa Bicol, sa Visayas, ang pinakamalupit at pinakamalayo nilang biyahe talaga mga lods ay ang Mindanao na may biyahe pong Davao, Cagayan de Oro at iba pa pong parte ng lugar sa nadadaanan po ng kanilang ruta sa Mindanao. Isipin nyo po yun, kung talagang hindi yan malupit, di po yan pabiyahe ng ganong kalayo na halos Luzon, Visayas, Mindanao ang kanilang ruta. Siyempre naman sa panahon ngayon na marami nang pwedeng pagpilian at sa malayong biyahe, naghahanap din yung ibang mga pasahero ng medyo magandang bus, medyo komportable na katulad po ng may mga upuan na lazy boy at may mga charging port kasi uso na po ngayon talaga yung gadgets, lalo na kung bumabiyahe yun ng libangan, kung wala rin pong TV na gumagana sa bus, nagsi-cellphone, kung malulobat talagang kailangan po yung charging port. Tapos yung may wifi, syempre yun ang isa sa pinaka-importante sa atin ngayon, parang yun na yung bahagi ng ating buhay. Kaya talagang naghanap sila ng medyo magandang bus at medyo komportable sa kanilang biyahe. Pero malay natin, baka sa sunod na araw makikita po natin may mga bagong bus na po itong Peltranco na sana naman talagang
isa ito sa tinitingala at talagang hinahangaan natin na napakatagal na bus company, at talagang sobra yung pagserbisyo nila sa atin simula pa noon hanggang sa ngayon, sa loob ng 110 years at counting pa. At hindi naman po natin may kakailangan na talagang ang Peltranco nagpasimula po ng bus transportation dito sa Pilipinas, at dahil po sa Peltranco naging matindi po ang mga kompetisyon ng mga bus company sa ngayon. Papaligsahan sila sa pagandaan ng kanilang mga bus, na talaga naman na napakaganda na talaga ng mga bus ngayon. Naalala ko pa noon mga lads, ng mga bata pa kami, ng mga pinsan ko at ng mga kapatid ko. Bali nasa bukid kami noon, nagtatrabaho kami sa bukid sa Palayan, tapos malapit lang kasi sa highway yung aming sinasaka. Talagang pag may dumaan na Peltranco, grabe talaga napapatingala kami. Sabi ko balang araw makakasakay ako dyan, kasi talaga napakaganda niya talaga noon mga lods, yung Peltranco noon. Grabe, yun yung pinakamagandang bus company noon. Pero mayroon siyang isang kakumpetensya noon na isa ring magandang bus, yung JB Line, yung Bicol Express. Tapos yung Sarkis, isa ring pinakamalupit na bus yung mga lods. Talagang iniisip namin noon, nagpupustahan kami ng mga pinsan ko, ng mga kapatid ko, kung sino yung mauuna. Sa akin talaga laging Peltranco yung aking pinupustahan, at kapag nanalo ako, tontuwa ako noon. Kitang kita po kasi mga lods yung highway mula po sa may Matakon sa amin sa Pulangi, sa may bayan po ng Pulangi Albay. Talaga napakahaba ng highway na yon. Kitang kita mo yung bakbakan ng mga bus noon, kasi kukunti pa lang yung mga bumabiyahe, kunti lang po yung mga sakyan noon. Talagang grabe yung bakbakan ng JB Line, ng Sarkis, ng Peltranco. Talagang tuwang-tuwa kami na kung sino yung mauna. Tapos pag nauna talagang Peltranco, grabe yung saya ko noon. Sabi ko sa sarili ko, balang araw makakasakay din ako sa 3 bus company na to. At noon nga pong nag-aral na ako mga lods sa may pili sa Camarines Sur. Bali sumasakay ako ng bus na ordinary. Pag dumadaan ng Iriga, nakikita ko yung napakaraming Peltranco doon. Grabe, tuwa talaga ako noon. Napakaraming kasing bus noon doon sa Iriga. Talagang sabi ko balang araw masasakyan din kita. At nung nakatapos na nga po ako mga lods ng pag-aaral, nag-Maynila na po ako. Bali ang nasakyan ko na lang Peltranco. Wala na po kasi noon yung Sarkis at yung JB Line, hindi na po talaga sila bumabiyahe, na wala na po sila. Kaya talagang Peltranco na napakatibay. Simula pa noon hanggang ngayon, grabe, ibang klase ang tibay ng Peltranco, napakalupit. Kaya at kapag nakikita ko rin yung terminal po nila o tipo sa may Tumaca noon, grabe, napakaraming Peltranco noon. May Amihan at may Jam din po doon. Bali isang company lang po ata sila na. Pero ngayon mga kaibigan, na umuwi ako ng Bicol at bumabalik ng Maynila, wala na po nakikita ron. Bali wala na po talaga mga bus doon, parang inalis na. Iba na po ata yung may-ari, hindi na po yata Peltranco. Kapag talaga no, na dumaan na yung Peltranco, yung Sarkis at JB Line, talagang tumabi na kayo. Talagang grabe, matindi yung bakbakan nila, napakatindi ng mga takbuhan, ang bibilis nila mga lods. At nung natuto na nga po ako mag-drive, nasusundan ko na yung Peltranco. Sabi ko sarili ko dati, pinapangarap lang kitang masakyan, at nakasakay nga po ako nun sa Peltranco ilang beses na, at nakakasabay din po ako sa mga pag may dala akong sasakyan, nasasabayan ko yung Peltranco. Maraming salamat po Peltranco Bus Company sa walang sawa at sobrang tagal na serbisyo sa amin mula po rito sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, na talagang grabe, napakalupit ng inyong mga serbisyo sa amin sa pag-iingat sa mga pasahero. Na kung minsan may aksidente talaga, halos lahat naman ng bus at mga sakyan may nangyayari dyan. Talagang minsan di natin naasahan ng aksidente, pero talagang ingat lang talaga. Maraming salamat sa panonood mga lods, mga kaibigan. Salamat Peltranco, biyahing Pinoy, safe and worry-free travel. God bless po, ingat po kayo palagi. Salamat, mabalo sa inyo boss. Ingatan at gabayan po kayo palagi ng ating Panginoong Diyos sa bawat oras at pagkakataon. Salamat po muli.